Morning. Good morning. Iskila ka lo? Lolo. Pwede mo saka? Pakalate. Kaon na ka? Gutom na? Nagluto Gutom pa si na? ate. Nagluto pa pala kayo. Anong oras na? 9:39, hindi pa kayo kumakain. Pa. Ito pa nga ate ka. Ilang taon to? 5 years old? Oh. Ito? 2? 2 years. Dalawa lang anak mo? Magtatlo. Magtatlo? Ilang buwan nang dyan sa 5 dyan mo? 5 months. Ilang taon ka? 21. 21? Ilang taon ka pala nagbuntis? 10. Ha? 15. 15 years old? Bata pa. 15 years old. Dito ang tulugan nyo. Oh. Maliit lang. Ayan, mga gamit nyo. Anong trabaho asawa mo? Wala na siyang trabaho ngayon. Wala siyang trabaho? Bakit? Wala, ano lang pa, sideline lang trabaho niya? Kaya pala, paano yung ano nyo? Araw-araw nyo? Yung pagkain? Sideline lang pala ang asawa mo. Kuan ni sa kuan. Sa ligra po sa lobby. Sa lobby. Nagbebenta ka ng lobby. Mura pang magkano palitan sa lobby? Utso. 8? Tapos ilang kilo ang mabibenta nyo? Isang sako. Isang sako. Abot ng 10 kilos or 8? Wala lang. Wala lang. Kaya pala, minsan matagal kayo makapagsaing. Okay naman hanggang malapit na lunch break na. Isahan na lang. Pamahaw o paniod to. Isa na lang. Isa na lang para isa lang ka. Isa na lang para isang kain lang. Paano ang nyo? Sa gabi, didiskarte na naman kayo ng bigas. O meron kayong bigas ngayon? Didiskarte na po. Diskarte na po kayo ngayon ng bigas. Ang hirap, no? Yan o. Tingnan mo yung bahay. Ang bubong. Bintana! Bintana nyo! Maliit lang. Bahay dito. Ay. Ito yung kaagapay mo. Bayaw na ko. Bayaw mo. Sister-in-law. Sister-in-law. Buti may sister-in-law ka. Maliliit pa ng anak mo. Wala kang katuwang. Ayun dyan naman asawa mo. Anong ginagawa ng asawa mo ngayon? Wala siyang trabaho. Lalabas po yun. Ngayon. Lalabas. Didiskarte kung anong pwedeng pagkakitaan. Siya hindi pa nakapag-aral. Anong kulang sa kanya? Lahat. Gamit lang. Wala pa siyang gamit. Wala pa palang gamit. Ang bag, merong bag. Yung sahig. Yung bahay. Okay lang. Ayan, Ang bubong, maliit. Ang cute ng bahay nyo. Kumusta naman ang buhay nyo dito? Minsan, mahirap. Minsan, Mahirap talaga. mahirap talaga. Ganon. Dahil
Iniisip nyo lagi ang pang-araw-araw nyo. Paano yung mga anak mo pag nagugutom na? Alas 9 na, oh. Nanad na po. Okay lang po sa naano na naanad na. Naanad na sila na ing-ani nga oras makakaon. Pagka panihapon, anong oras kayo kumakain? Gabi? So, alas na. Alas 8, alas 9. Buti, oh. Siya rin ang nag-ano ng kahoy nyo, oh. Kasiksi pa naman. Kasiksi na ng ng kahoy, oh. Kala ko may asawa na din. Wala pa, dalaga pa yan? Oo. Lagang pa. Dalaga pa. Ilang taon ang asawa mo ngayon? 23. 23. Tapos ikaw 21. Ang bata pa pala ka na nag-asawa, 15 years old. Ganyan din, relate tayo. Pa. Yung mama mo, papa mo, saan? Wala na akong mama. Wala ka ng mama. Papa? Wala din. Lolo lang. Saan lolo mo? Nasa kanila. Bahay. Taga saan talaga kayo? Si Gaboy. Si Gaboy. Saan banda? Surigao? Hindi ko alam kay... Yan ang sabi ng lolo ko. Si Gaboy ko. Si Gaboy, Surigao del Sur. Part sa Surigao del Sur. No? Yung asawa mo, taga dito. Yes. Taga Sindaton. Saan naman kayo nagkakilala? Ang asawa mo? Dito na. Sa Carmen. Sa Carmen. Nagtatrabaho ka. Noon, ang dalaga ka pa. Anong trabaho ng asawa mo nang hindi pa kayo nag-iipon? Construction. Dati sa gasolinahan. Construction sa gasolinahan, ngayon wala na. Wala na. Ba't siya huminto doon na meron na siyang mga anak? Kasi malayo. Bagay. Dito na rin kasi kayo tumira. Wala naman siyang mahanap dyan na regular na trabaho. Wala na. Anong grado lang ba siya? Ilang grade lang siya? School. High school. Ayaw na yun ang bumalik pag construction. Ayaw na niya. Gusto niya dito na lang. Ayan. Mag-farm siya, mag-farm. Just for Anong pangalan nito? Jefferson. Jefferson. Ito? Jasper. Jasper. Yung binuntis mo, babae ba yung lalaki? Hindi ko pa. Hindi na hindi na ultrasound. Hindi pa. Mahal din ultrasound. Mga 900 plus yata mag-ultrasound. Surprise na lang. Magtatlo na pala anak mo. 5 months ka nang buntis. Gutom na daw siya. Magluto na. Magluto na kayo? Magluto pa ng okra. Magluto pa kayo ng okra. May hepe. May buti may kami dito, may dilata. Ito na lang dilata. Buti at may dilata kami dito. Para makakain na si Bibi. Nadala talaga kami ng dilata, tinapa. May konti rin kaming bigas dadala konti lang pero okay na to. Sabon. Kain na. Kaya may
tinapa na. Hatag dito ka, ikaw. Patag ka nga, ti. Pwede nyo ihalo sa ano, okra. Ikaw. Kuha ka nito ka. Kau na lang ga. Kau na. Naulaw. Naulaw siya, naulaw. Kau na. Oh? Uy, kakit sa kanin. Ito. Kano sa pani? Gusto ko daw rin. Kano sa paning noodles? Gabi. Ay, gabi ini na. Sudan nyo. Wala man lagi nahurot. Wala akong kapanihapon gabi. Kuha, tinira. Wala mo na ni hapon? Tinira ang mga bata. Nga naman, wala man mo na ni hapon. Ha? Wala ka gutom ha? Tinira ang mga bata. Uy, pagkaon, uy. Buntis bayak ka. Busog daan. Kain ka, buntis ka, oh. Dapat may vitamin sa bata sa ilalim. May vitamins ka pag buntis. Pero small. Piros. Piros, okay na piros, no? Sige lang, baka may magbigay dyan ng ang vitamins pang buntis. Ha? Saan CR nyo? Wala. Wala kayong CR? Doon ka papa. Saan kayo dumudumi? Sa kanila. Sa papa mo? Nasa papa mo? Doon. Papa, bali. Ugangan. Ugangan mo. Ah. Sige na, kain na, bibi. Naula. Naula, ano, bata. Tara. Baba na ko, ah. Bye-bye. Gamit mo. Lumag kayo. Bye na, bye.